So here's another chicken recipe mga mariko at talaga namang napakasarap nito. Nakakamiss rin talaga kumain ng mga ganitong ulam mga mare dahil nga matagal na nga rin akong hindi nakapagluto ng ganitong ulam. Kaya naman for today ito nga ang bida sa ating luto serye. Napakadali lang din naman nitong lutuin mga mare at ang una kong ang ginawa dito ay prinito ko muna itong carrots at patatas. At bakit nga ba kailangan prituhin muna ang carrots at patatas? Ito ay para maiwasan ang mabilis na pagkapanis ng ating putahing lulutuin. Anyway mga mare after kong nga ito maprito, isusunod ko namang i-sear dito ang karne ng manok. And every time na nag-sear ako ng karne ng manok o di kaya naman karne ng baboy, ay nilalagyan ko na agad ito ng asin mga mare para mas malasa ito. At pagkaraan nga ng ilang minutes mga mare, ay okay na nga rin itong manok, kaya naman hahanguin ko na nga rin ito. So pagkatapos niyan, ang susunod naman nating gagawin ay magisa naman na tayo ng mga aromatics. Naglagay lang ako dito ng bawang, sibuyas at luya. At yan lang po ang mga aromatics na aking gagamitin. And then isusunod ko ng isote dito ang karne ng Menos. Anyway mga mare, nakakatuwa dahil meron na naman tayong bagong kapartner sa kusina at ito nga ang Spice Attack. Meron nga pala silang over 30 kinds of herbs and spices mga mare, kaya naman perfect na perfect sa iyo to, lalong lalo na kung mahilig ka rin magluto kagaya ko. Nagandahan nga rin ako mga mare sa packaging nila, kaya naman kung wala kayong maisip na ipang regalo sa inyong loved ones, nako perfect na perfect talaga ito. At ang maganda dito mga mare ay talagang quality and affordable din itong mga products nila, kaya naman kung gusto nyo itong itry mga mare, try nyo na at i-click nyo na ang yellow basket. Anyway mga mare, balik na nga tayo sa ating niluluto. So ito na, naglagay na nga ako dito ng patis at syempre maglalagay din ako dito ng ground black pepper. At ang gagamitin nga natin na curry powder, walang iba kundi ang curry powder ng spice at Grabe nga rin talaga itong atake ng amoy nito mga mare, talagang napakabango at nag-add na rin pala ako dito ng tubig. At isisimmer natin itong chicken natin for at least 10 minutes. And after 10 minutes mga mare, pwede na natin ulit itong timplahan. Maglalagay na ako dito ng pork cubes para mas malasa ito. And then, ilalagay ko na dito yung nabili ko kanina na fresh na fresh na coconut milk. After nyan mga mare, ilalagay ko na nga rin dito yung naprito ko na carrots at patatas. At syempre, para mas lalong bumango ito, ay maglalagay din ako dito ng red bell pepper. And then, pakukuluan na natin ito mga mare hanggang sa lumambot na nga ang karne at hanggang sa magmantika na nga ang coconut milk na nilagay natin. At ito na nga siya mga mare, after 20 minutes ay ito na, luto na nga ang ating chicken curry. Grabe, sobrang bango at sobrang sarap talaga nito. Anyway mga mare, kung umabot man kayo sa puntong ito, comment naman kung hanggang saan nakarating ang recipe ko na to. Kung nagustuhan nyo naman ang video na ito mga mare, please don't forget to like and share para naman mas marami ang makapagluto ng napakasarap na chicken curry na to. Maraming maraming salamat ulit sa panonood. See you next vlog. Tara na at samahan nyo na ako dito. Kumain na tayo. Wow. Grab yang serap. Hmm.